Guys, nandito na naman muli tayo sa Pao, Manawag. Nandito tayo sa pinakamasarap na lumihan dito sa Manawag. Wala nang iba, kundi dito siya. Sila ko na. Akan. Dito kaya. Guys, Malaw guys. Tara. Aliwa lang, salila. Sige, pali mo na eh. Saan? Okay. Akin na. Wow. Then. Alright. Akin na ang kape pang video yung barkada. Ay, buka mo yan, wak. Ngayon kanina yun ako. Yung nga saratan. Naman, Ito, garugan eh. Wala ni dalat to. Ano na ngayon to? Ito buka. Ah? Ito buka. Sakto pa. Marinos. Ay. Dali ah. Leonardo. Agal. Ay. Ayan, let's go. Padukol mo man, padukol. Wala. Kaya pipigilan mo eh. Pato, aro. Sige, Sige. sabot mo. Ilang seconds yun? Not ka second. Yun, laki load. Right. Ayan, second start session sa Manawag, guys. Yeah. And after nito, magpapantay ako kay Airpad. Yun, mabait na Ayan. bata. Salamat pala sa mga nag-free, mga tropa, mga kaibigan, mga kumpare, mga kumare, tapos mga relatives ko. Ayan, update ko kayo, okay na si Papa. Stable na siya. Yes. Bayan na. Ayan na. Hindi naman nakalimutan. Ayan, shoutout sa dalawang Otol tsaka hermana ko sa ibang bansa. Huwag na kayo mag-alala, okay na si Papa. Alright, happy birthday, Mark Velasquez. Yan, happy birthday, Tol. Dala mo na yung pang Alphonse namin. Huwag kayo masyado mag-isip, okay na si Papa. Huwag masyado mag-isip, okay na yung Oo. okay sa amin. Mano, makasalula Alphonse mano. Oy, Oo. sobra naman. Ito, mano. Wala. Mark, Broy. Wait mo na sin. Diretso inom yan eh. Diretso inom. Pag nabigyan ko, umiinom yan sa otol ko eh. Utol. Nakakapoy si Crusya. Turo siya. Alaol. Anaol. Russia. Lamig-lamig dyan sa Croatia. Europe, yun. Makatikim man lang sana kami ng dinar. Ano yung sa, anong dollar nila doon? Bahrain? Ano ha? Kung anong dollar doon? Ay, anong dollar ng euro? Euro, siyempre. Euro. Euro, no? Euro. Magkano yun, sir? Magkano pag Tiwan ata. Mataas euro ngayon. magkano euro yun? Hoy, Buloy! Mataas daw ang euro ngayon. Kahit na, okay na siguro nga 61, 500 euro lang. Pwede na. No. Happy birthday. Ito, wala man sa euro. Peso muna tayo. Biso. Ang peso muna tayo. Biso. Pa-down payment No, pa wala lang daw yan. po. Down payment, down payment. Bili na. Bili na sa mga gusto ka. Pakyatan. Promote mo yan, alam mo, Siyempre, eh. pakyatan ngayon New Year, no? Yun. Bueno, Ano, mano. patay mo na. Food, patay mo.